Kadian na life ng dating OFW na balo diri sa bukid. With maraming talong, maraming bawang, tapos na bagoong. Yun ano naman Da bagoong. Ito sa nato ning talong. Isa na ako ng maraming bawang at sibuyas at nilagay ko na yung liempo. Itos hanggang lumabas yung mantika. Narito ko muna yung talong bago natin ihalo sa ating karne para mas mabango. Oh, ito na, luto na ang ating binagoongan ng liempo. Luto na din yung ating talong, pwede na nating ihalo. Ito, luto na guys. Ihanda na isang kalderong kanin. Dahil maano to sa kanin, kusog ni sa rice kay lami kaayo. Bye. Thank you for watching everyone. Bye.